Guys, so nang sesyon sa iyang therapy manami ito sa aming merkado isa ko Ilan po to? merkado
Isa ko guys. Kita man. Patupi. Diba? Entah. Ini kan yang godong. Ah. Pwede na video? Hello mga idol. Tuti sa mga idol ha. Okay na video boss? Oh, sinta na. Shout out. Oh, patay pa ko no? Meron no? Oh? Ano to? Sa. Oh, dagan. Ah, balik na. Balik pa. Tulagan na yan. Tulagan na. Patay na wala. Tulagan na. Tulagan na wala. Tulagan na wala. Ah, wala. Ay na. Inside, ano ka sa? Banat. Berteriman nang ba? Berat, eh. Bisa kan tes nih, dos kan atau dos penjelasan nih. Tes. Benar ya, bisa kan. Ini bisa dah. Bisa dah ya. Pak, ayo kan nanya jadi siapa? Dagar ora. Coba. Ya, dapat dong, gitu. Kalau para to barok ilber ba, tinto ni mo para taglangan ko pa. Nagkadlaw no ito pa. Boy, alin niya rin, naglubog na. Lahat na niya, naglubog na. Magkaiba kayo ng paniniwala ng tatay ko. Kaya na. Isa, dua, tiga. Kulang nih. Kulang nih. Ay mo sa katos diri kay Ipoy pa ko. Ay sa katos mo. Sinato si Ipoy dia. Oh, mali. Sintos. Ini Ipoy. Meron ko pan. Meron ba? Ada, cuma kita. Kesana kita dia. Adura. Talim ya. Oh, sana. Oh. Meron ba? Oh. Kahit hindi niya madalas sabihin sa'yo, kahit hindi niya madalas sabihin sa'yo, mahal na mahal ka niya. Naiintindihan mo. Mira, buat. Biliar ya.
Kamusta naman yung pag-aaral mo? Baka nagpupulak-pul ka lang. Ano naman kaya? Okay, sa'yo ko, wala. Okay. Ito. Meron ko. Dito. Bakit po? Hindi na po ba siya girlfriend? Ganun po. Punta po tayo sa bahay bukas. Bayan. Ano naman gagawin natin sa bayan? Hindi naman po ako nagpapaginilas. Huwag niyo naman po ang ginilas ko. Pedro, pagtsagaan mo muna yan. Tsaka hindi ako pwede bukas. Pero na ako gagawin. Bukas. Nakapagpapag na pumunta, no? Ha? Hanapin niyo po ba? Ay! Di po ko alam ba? Buti pa matulog. Aroy. Matulog ka naman. Patay na? May pagbatay. Dito wala pre. Ano yung tigilan mo ako? Ay sulod-sulod. Ayokong pag-usapan yung nanay mo. Baka po may pinipigil sa kanya uwi. Tapos, kailangan niya pa ng tulong natin. Ano ka bang bata ka? Tigas na ulo mo! Sinabi, ayokong pag-usapan ng nanay mo! Ha? Tulog na tayo. Ma? Pwede, pwede. Oh, pwede. Papa, sabi ko na nga po, babalik kayo eh. Alam mo naman hindi kita matipis eh. Laki-laki mo na. Saka ka naman sa anak. Oh, ano to? Hindi kita, mama. Ikat na yung sinelas mo sa'yo ka. Oh, ano to? Ano? Gusto mo, pili kitang bago? Ano to? Gusto mo, pili ka sa bago? Kitang bago? Hindi ka na parang bago na ito. Ano gusto mo yun? Opo, mama. Tapos na, tapos kakain tayo. Mamasyal tayo. Saan mo pa destination eh? Dito po, sa buong Cagayan Valley. Sa Kalangkit po. Sige, sige. Gusto ko pinapasyal ni Papa kahit kailan dun eh. Kahit saan naman po, hindi na ako pinapasyal. Pero kahit saan gusto naman, basta magkasama tayo kasi ako. Buenas, sir. Baba. Enjoy. Thank you, Pin. Kita jari mo. Mabago na ako. Jangan sa ano. Anak mo. O, dito na siya tigil sa akin, ha? Dahil dito na, kaya Tita Janet mo gusto. Kahit na pumunta dito sa bahay, ha? Isang kaya ng isma, kahit na dito sa bahay, pag sana ka na masyado mag-aalabas kasi bakit na? Gamaitet. Tayo ng iyong sir. Oh. Wala. Wala. Oh, diyan na. Oh, diyan na. Diyan na. Diyan na. Sama sir. Diyan na. Oh, katong. Diyan lang. Kaya sa mga tigagawa. Oh. Atoy, halika ako. Ano, ato na kita. Sabi na namin, pwede mo daw to eh. Ay, vlog.
nawala kami ng tatay mo. Tapos, sino ba naman para bigla-bigla na natulog sa buhay mo. Oo, may wala ka. Pwede na sana ituloy mo ako ng parang mga namagyan mo eh. Pero hindi pwede. Okay lang meron sa akin. Basta sana Oh, hayaan mo lang ako ano na yung busing ko? magiging Hindi na yung busing. okay lang kasi. Welcome to my vlog. Ay, welcome to my vlog. Lagi na. Sa pagdasa mo. Oh, lagi na. Ay, hindi sige. Ay, kumain na tayo. Sabay-sabay na tayo. Ako, tutulungan mo na ako. Nagugutom na ako eh. Hingi ka ba? Salita ng meron. Ano ba yung over? Salita nga ito meron, oh. Siguro. Nakakabilang mo ha? Mas wala. Ah, kaya wala rin. Hindi ko kasi baan na. Baan na rin po eh. Ba yung nanay mo nang iwas sa'yo? Hindi lang. Alam mo, huwag ka na umasa. Huwag ka na Kaya wala ka na po eh. Hindi ka na nababalikan. Wala na siya. Totoo yan. Mabalik pa Hindi si ko mama. wala rin papel. Para sa'yo? Hindi Hindi ko babalik sa'yo. Hindi ginawa nga rin papel. Asal ka sa bahay ng bata, kapatid mo ba? Alam mo kung ako nanay mo? Hindi na kita babalikan. Nabili ang mga Wala mo pressure sa pa. mga kumain din eh. Akin yan. Akin din eh. Akin to. Wala gina. Hindi ginawa nga Kala mo papel. mabait ka. Masama pala ng ugali mo. Susuko kita kay tatay. Lumal. Talaga? Ha? Sige, sige. Nagsundo Ah, ka. balikan. Tingnan natin kung sino sa atin dalawa Ang bagi ng sila ng balikan. Alam mo, para hindi ko Wala, oh. Wala. basura mo na yan. Oh, malayo po yun eh. Sumunod ka sa lahat ng mga pinagpupunta Wala. ko sa'yo. Di pa kayo, oh. Magsuko ka na. Wala nga yung sir. Hindi tatamaan ka sa akin. Hindi ko yung tayo sir. Oo. Okay. Meron may juicy day. Eh, Pilipino man. Huwag gusto nyo gawin ang katon. Okay tayo sa bahay natin. Oo, sige lang tayo. Punta tayo. Mga tol, mag-just like na lang tayo. Sige, libre ko. Hindi naman. Yes, pala ito nga. Okay? Pilipino ha. Pilipino ha. Pilipino ha. Tutulan lang ako sa bahay. Ah, meron ka dun. Meron ka dun. Pupunta tayo sa kanon. Meron ka dun. Meron ka dun. Meron ka dun. Okay? Di pa ako na. Meron Ayun, dun. lapit na ako sa bahay nyo eh. Siya na nga kami nagtagawa eh. Parang siya. Nagkawal ng mga bata dito ngayon. Ano? Sabi ko meron. Tayo. Kami naman. Marami daw pa may memorize doon. Ayoko mo. Action nga tayo tapos mag-aaral. Uy! Makapagalitan naman Ah, ako ganun natin. pala. Patayin ako. Sandali lang naman tayo. Hindi na lang naman natin. Tsaka alam mo, Awal yung naman. natin natin. Bayad pa yun. Ulitin na lang yun eh. Ayun yung bayad. Yung price natin. Yung mga sumitagaw doon, malaki-maki. Ayos din yan. Kung wala tayong baon. Kakaway mo. Dito po ba yung doors, guys? Oo. Sige, sunod na yung pangalan niyo. Kakaway mo. Asahin niyo naman higil, ha? Nag-aalala niyo. Parang meron mga tulog. Meron kayo? Meron. Doon yung tatay mo. Nakakalo mo. Muna ginagano mo kanina. Siyempre na, muli kalo. Ano. Nakakapit malong ka din. Nandiyan malong ka din. Pantay na nila. Yes, it derives its name from the character or English the word bill. Naintindihan?
Very good. So, natin siya tinawag ng designated area kasi yun natin nararamdaman natin yung food waste or continuous flowing of disease. Kaya kung meron pa kayong mga tatanungan, okay, may hindi naman, alam mo kayo ng Tagalog. Kasi ako English, lalo na kung pumasahe sa pagiging tour guide. Kasi madami tayong mga foreign na turista. Oy! Sige, tuloy natin yung pagpapasa. Ha? This chamber is the main attraction of the cave. It's known as the Giant Room, and this chamber was turned into a chapel by the locals. This was developed during the Marcos time. Tagsan kita mapiling nga, kalok daw. Kapag wala yung sila, papan tayo. Anong tinitingnan mo dyan? Sabi na namin po, magdadala siya. Nagdadala ko sa siya. Bigyan daw niya. Kaya, balik na wala ng pera. Nangyari naman. Tapos, may sakit. Umalis sa sakit niya. Galing niya, no? Tara na. Oo, day. Nangkap pa yun. Wala. Kasi wala. Nangkap mo na. Kasi wala. Hindi yan yun. Kami sa inyo. Kasi yun. Tungtong na yan. Patay na wala. Tungtong na yan. Patay wala. Patay wala. Patay wala. Asa wala. Asa wala. Uy. Asa wala. Yaka wala. Yaka wala. Patay ka na. Ay, gagano. Ay, gagano. Ay, gagano. Ay, gagano. Tingnan ko rin naman. Naligaw ya po. Mura na pag tinuon ito daw. Lahit kari oh. Oo. Wala. Wala na to Mark. Idol, tapos na. Wala ito mo? Pangalan mo? Andoy. Shout out. Mas Manday. Pa-subscribe sa channel sa Katutski TV. Katutski TV. TV. Sa YouTube. YouTube. Sa kuan sa Facebook Katutski Arellano. Ayan o. Jarak pila? Kuan? Cinta. Cinta. Thank you. Ha? Ginagawa mo! Tutulogin yan! Saan eh? Katutski TV. Katutski TV sa YouTube, sa Facebook, Katutski Arellano. So, doon pinala. Thank you. Atage. Ha? Git man. Kasi makaw lang nini. Ang nini. Hindi lang makaw. Yamis masyado mga idol. Nag-suroy-suroy. Hello. Kita. Pasal ko lang una si Inday.
Chipleton. Tambaka. Tuyok ta. Kita may matambak ka mga idol. Asa din ka kilon? Tambaka, kwapa. Ilang kilo? 60. 60 kilo mga idol. Ano na yun? 60 kilo matambak ka. Tambaka, marok. Isa na yun. Limang yun? Ha? Wapa mo kami marok. Mahal, wala, utsumi ka. Ano na yun? Tilogon man yun. Ano? Kasay nani, sa pagkakaya ko sa buwan lang. Isa lang ah. Wala mo may kuwan? Walang siya lang. Grabe. Pwede mo lemon? Lemon? Balias lang, kalabalias. Ilang kilo lemon? Ilang kilo? 60. 16 na ang kamay mo kuhan? Kilo. Ay, 20 na ito. Saan mo yung sinalmon? O salmon? Lata. Ilang lata na? 20 ang lata. Sinabi. Isa lang isa. Wala ko 20 ma. Ito na ito yung tubig eh. Ito lang ang isda. Yan na kami. Berapa sih? Biasa naman ko kilit-kilit doon, nasa lalong. Hanap-hanap. Wala yang beli jalan ini. Hah? Kamu mau saya? Mana? Ini. Ini mana ini? Wala minat ini. Come on. Hello. Okay, ito ba pwede ba? Mingaw na. Hindi kan minat pakuan? Tirapi. Nakakuha na ka, natagawas. Saan sa mo nakagawas? Ha? Saan sa mo nakagawas? Atong Bernie. Nagpatirapi ko. Tirapi may kaya miss kuan. Ito nila may. Ay, ano po terapian? Biasa Joseph's bag. Yeah, okay. Pusing oh. Mintin lang na, mintin. Gani. Isa ni. Kami ni. Isa ni. Dilupak mana? Pwede mo ka na. Dahil ano, puti na kulor. Sila ma'am. Gara. Dito. Magpapagduwa ka na pala ko. Umani. Mama, alauna ka. Ano yun? Nasa niya. Dali. Yan ma'am. Ano yun? Okay. Tulog yun. Orang pang nag-vlog ko doon. Garmis ng ko. Gimana lugar niya? Okay. Kapag ni. Sa mga nani, gigibugat ka na. Hindi ka magpalagay ng kuwan ba ha? Uwili. Uwili ba ng kuwan? Ilan? Hindi. Niya, tuloy. Ne, ito naman eh. Sige, sige to. Ito naman guys. Ito naman. Manta ke. Tulog na. Hindi na ka. Ay, sa
kainit. Init kayo guys. Puro magkapaso. Ay. Kami sa public market mga idol sa Valencia City. Hindi ka pwede nakayan guru dre. Ha? Ah. Gani, alin na. Kasi dito pwede dire. Dito, pwede na to. Isa. Dua, isa. Isang sige na. Oh, ali. Dito pula to. Oh. Oh, makin sisiu dian. Asan? Dan? Hindi dapat. Lekatan. Lekatan. Dah. Grabing ini sa nung unsa naman eh. Kaya lagi pedestrian ah. Grabe ka init yun. Gini kayo. Ba, gani ko karon na. Kana ba mo karon? Grabe. Ay na. Itu mah deh, nino mah. Wah, papa manis dah. Gitu na. Kuan ko gahapon og kanin. Yung mama? Ay ato nang giterapihan ni kuan ma.
Easy? Ilan may bayad? 100 ang kada sesyon. Bila man kasi siya na makuan man ito maulian. Pagkakaon kay banta to. Kaya mga santol, hindi ko. Okay daw. Tabaw nga. Da. Dito na muna. Bye mga idol. Thank you sa inyong pagsubaybay. God bless sa inyong lahat.